Yo, what's up? Ito, paalis na kami. Ay, mga kasama ko sa isang van. Sama-sama kami dyan. Ayan. Ayan. Pipicturean pa. Okay na ba ang lahat? Alright. Okay, mamaya. Abangan nyo kami. Murong Batan. Let's go! A few moments later. Yo, what's up? Ito, ready ng lahat. Mukhang masikip din, pero okay lang. At least, makakapunta kami ng Morong. Hi! Shoutout sa lahat ng mga nasa likuran. Ayan ang mga kasama ko. Yung asawa ko, buntis. Yung Pogi, si Pogi. Oh my God! Wow! Yo, guys, syempre, una sa lahat, pray muna tayo. Lord, sana gabayin nyo kami sa aming pagbibiyahe. Wala po sanang mangyari masama sa amin. Ayan, kumbala sa amin. Maraming salamat. Amen. Ayos na. Okay. 2 hours later. Hey, what's up? Andito na po kami sa Mount Samat. Ayan, ang anak ko. At yung dalawa kong anak sa yung asawa kong buntis. Wow naman! Wow! Wow! Yeah, gang! Ayan, napakainit. Hindi naman ako pupukinda dyan. Ayun po yung cross na malaki. Mount Samat. Ayan. Ang mga kasama namin. Andun yung iba. Ayan. Ayan pa. Ayokong lumabas. Ayokong umakyat kasi mainit. Galit ka ba? Ano masasabi niyo? Ano masasabi mo? May pagod ka pa sa bayan? Pagod? Nakakailawa. Ay, ikaw? Okay ka lang? Okay lang ka? Ay, ikaw? Okay ka lang? Gusto mo kumain? Dito. Nagutom si Rose. Ayan ang kasama namin. Anong ulam? Paksiw. Okay. Siguro dito muna kami. Ayoko maglakad-lakad, nahihilo ko. Tapos ang init pa, grabe. Yung anak ko, hindi mo na may tsura kung ano na yan. Gago! Kami na yan. Nagugutom kami ngayon, nasa sulok yung pagkain namin. Wala kaming pakialam! Kumukulot yan ko kanina pa. Gusto mo kumain? Kami nag-almusal eh. Ako din ako nag-almusal. A few moments later. Hey, what's up? Ang init. Nandito lang ako sa likuran ng truck, nakaupo. At ang mga kasama ko, ayan, hindi alam kung anong gagawin nila. At teka muna, si Ate Lynn yan ah. Ba't nag-iisa lang? Ba't nag-iisa ka lang, Ate Lynn? Ha? Mga kapagigyan kami, oh. Dito nga, dilim. Ayan, nakakagutom kaya nagsikain na ng lahat, oh. Si Parintong kumakain na rin. Ako tapos na. At yung anak ko, andun siya, oh. Ayun, naglalakad, oh. 2 joints para mafia! Damn! Yeah, gang! Ayan, Ba't tumambling po, oh my God, oh. Tira nga maranap, mga katawin. Alalo ng driver. At ito, nagpipictorial yung tatlong dalaga. Ayan, oh. Oh, tempo, oh. Dito lang na, pero Saan ka pa? At yung mga kasama naming iba, nandun sa taas, ayun. Ayun sila, oh. Kami hindi na kami umakyat dahil ako nakita ko na yan, saka mainit. Nakakapagod. Grabe. Baka mag-collapse ako. Gago! Kaya dinaan na lang namin sa kain. Ito, dinaan nila sa pictorial. Ayan, ganyan lang sila. Ayan. So, at gusto ko nang matulog dahil puyat na puyat po ako kagabi. Natulog na lang ako ng 2:30 ng madaling araw. Ako nagluto ng mga pagkain namin. Di totoo yan. Bola lang yan. At nagising ako ng 5. Kaya kulang pa sa tulog. So, ayun mga lodi. Mamaya, pag nandun na kami sa karagatang na... Ano ba? Gago! Sa dapat namin pagliliguan. Wala pa kami sa resort eh. What's up? Yan, kain lang. Dito tayo sa malilim. Pupunta tayo sa malilim. Ay, grabe oh. Ayun yung cross na malaki oh. Oh my God! Wow! Dito kami kasi sa Mount Samat. Tan,
Ang punta. Huwag kayo tatakbo dyan, ha. Ayan, dito muna ako kay ate. Sa ilalim ng money tree, ini balete. Baliw ka yata eh. Ay, hindi, akasya. Ay, nara. Gago! Ayan, sila ate, oh, nandito. Presko kasi dito, kaya dito sila, oh. Ayan. Oh, pag senior, sa ibaba na lang. Ako, hindi senior, pero sa ibaba na lang din. Alas man ang bunga nga mo, ha? Aliwan, senior din siya. Kasi, presko dito. Ayan, oh. Ay! Grabe! O siya mga idol. Mamaya na lang, ha? Mamaya na lang. Good morning mga idol. O sige, kita-kits na lang mamaya sa dagat. Ay, bye-bye. Wala akong masabi ang init.